Hello mga Yinyans! Mga Yinyans, ito pala yung Weltec Suzuki Libis. Open na siya mga Yinyans. Now open to serve you. Ayun mga Yinyans, ito yung Weltec Suzuki Libis. Halos tapat lang siya ng loft details dito sa may Libis. Ayun mga Yinyans, kung gusto nyo pumunta rito, ito yung location nya. Ito yung area ng mekaniko, yung mechanic area. Kung magpa-change oil kayo, magpa-ayos kayo, dito banda. Ito naman yung loob. Ito yung bagong Suzuki Bergman. Ayun mga Yinyans, yung Suzuki Bergman nila, yung Bergman Street X. Ayun yung presyo niya mga Yinyans. Ayun yung presyo niya mga Yinyans. Ang cash niya is 94,200. Yung hulugan naman niya monthly 4,813 sa 36 months. Yung down payment niya mga Yinyans is 7,900. May rebates pa yung mga Yinyans, kaya bisita lang kayo sa may Weltec Suzuki Libis. Yan mga Yinyans, yung Weltec Suzuki Libis. Okay mga Yinyans, salamat sa panood mga Yinyans. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. And bye bye mga Yinyans.